Magandang hapon. Update na muna tayo sa lagay na ating panahon ngayong araw ng Tuesday, September 10, 2024. Sa kasalukuyan nga ay etong trough extension ng tropical depression sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility ang nakakaapekto sa may silangang bahagi ng Mindanao Area. Kaya asahan nga natin yung maulap na papawirin at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidla at pagkulog sa may Karaga at Davao Region. Yung ating mga kababayan na nakatira nga sa low-lying areas at flood-prone areas ay pinag-iingat natin sa mga banta ng pagbaha o pagguho ng lupa kapag nagkakaroon na tayo ng katamtaman hanggang sa malalakas kas ng mga pagulan. Samantalang Southwest Monsoon naman o habagat yung nakakaapekto sa nalalabing bahagi ng na ating bansa. Kaya asahan nga natin partly cloudy to cloudy skies. May mga isolated rain showers or thunderstorms sa Metro Manila and the rest of the country. Yung ating mga kasamahan sa Regional Services Division maglalabas ng mga thunderstorm advisory, rainfall advisory o hindi kaya heavy rainfall warning kung kinakailangan. Ito ang nakita natin sa satellite image na low pressure area na minomonitor natin noong mga nakaraang araw ay lumabas na din ng ating Philippine Area of Responsibility. Itong bagyo naman sa labas na ating Philippine Area of Responsibility, kaninang alas 3 ng hapon huling namataan sa may 2,230 km silangan ng Eastern Visayas. Itong tropical depression na ito, ito rin yung minomonitor nating low pressure area noong mga nakaraang araw pa. Naasahan nga natin na posibleng direksyon na tahakin itong tropical depression ay north Westward. Posible rin itong pumasok na ating Philippine Area of Responsibility by either Thursday or Friday and by that time, posible na nga rin itong ma-enhance yung Southwest Monsoon o Habagat and then mas i-discuss natin later on the slides yung mga areas na pwedeng paulanin ito. Para naman sa lagay ng ating panahon bukas, For tomorrow, asahan pa nga natin sa Metro Manila and the rest of Luzon, patuloy pa rin yung fair weather conditions with chances pa nga rin ng mga localized thunderstorms. Agwat ang temperatura bukas sa Metro Manila, 26 to 32 degrees Celsius, 25 to 32 degrees Celsius sa may Tugigaraw at sa may Legazpi, 17 to 23 degrees Celsius sa may Baguio, 24 to 32 degrees Celsius sa may Lawag at 23 to 31 degrees Celsius sa may Tagaytay. Para naman sa Puerto Princesa ay 25 to 32 degrees Celsius at sa Maykalayan Islands ay 25 to 32 degrees Celsius din. Para naman sa lagay ng panahon bukas sa may Visayas at Mindanao area, inaasahan na nga natin na yung trough o extension ng tropical depression sa labas na ating Philippine Area of Responsibility magdadala na rin ng paulan dito sa may Eastern Visayas kasama nga ang Caraga at Davao Region. Para naman sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao area, party cloudy to cloudy skies conditions pa nga rin tayo may mga chance na mga localized thunderstorms. Agwat ang temperatura for tomorrow sa Iloilo, Tacloban, Cagayan de Oro at Davao ay 25 to 32 degrees Celsius, 24 to 33 degrees Celsius sa bansa may Zamboanga. Wala pa rin tayong nakataas na gale warning sa kahit na anong baybayin ng ating bansa. Para naman sa three day weather outlook na mapangunahin yung syudad natin, simulan natin sa may Luzon area. So nakikita natin sa may Legazpi City, posible na nga maging maulan, pati na rin sa ilang bahagi, sa nasa silangang bahagi ng Southern Luzon, cost yan ng trough ng tropical depression or bagyo sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. And then Metro Manila and the rest of Luzon, partly cloudy to cloudy skies, may mga chance ng mga localized thunderstorms. So yung mga nakikita naman nating paulan by Friday, mostly sa may southern Luzon area. Malaking bahagi ng southern Luzon pagdating ng Friday ay cost na yan ng southwest monsoon o habagat. And Metro Manila and the rest of Luzon, partly cloudy to cloudy skies pa nga rin, may mga chance ng mga localized thunderstorms. Then, pagdating ng Sabado, malaking bahagi ng southern Luzon, kabilang na nga ang Metro Manila, man Magiging maulan din tayo dyan dahil pa rin sa Habagat o Southwest Monsoon and the rest of Luzon is partly cloudy to cloudy skies. May mga chance sa na mga localized thunderstorms. So sa Metro Manila, 32 degrees Celsius ang pinakamataas sa temperatura in the next 3 days, 23 degrees Celsius sa may Baguio at 32 degrees Celsius sa may Legazpi. Para naman sa 3-day weather outlook sa Visayas, pati na rin sa mga pangunahing syudad nito, inaasahan nga natin on Thursday, sa may Tacloban City, Trafo Extension ng Bagyo, yung magpapaulan sa area na ito. And then, the rest of Visayas, caused by habagat naman yung mga paulan. So, asahan natin, pagdating naman ng Friday at Saturday, yung mga paulan sa may Visayas area ay caused by southwest monsoon. So, Friday and Saturday, pinag-iingat natin yung mga kababayan natin sa may western Visayas, pati na rin sa Negros Island region dahil posibleng maging mas malalakas yung mga ulan sa areas na yan. Kaya magantabay tayo sa mga update na ilalabas ng pag-asa. Pinakamataas na temperatura naman sa Metro Cebu, abot ng 32 degrees Celsius, 31 degrees Celsius sa may Iloilo City at 32 degrees Celsius sa may Tacloban City. Para naman sa Mindanao area, pati na rin sa mga pangunahing syudad, so on Thursday, sa may silangang bahagi ng Mindanao area, big chance dito sa may Metro Davao, pati na rin sa Caraga region, yung trough o yung, yung trough ng bagyo pa rin yung magdadala ng mga paulan and then the rest of Mindanao, caused by habagat. And then by Friday, yung mga paulan na nakikita natin ay caused by southwest monsoon or habagat. And then on Saturday, improving weather conditions on Mindanao area naman tayo. Pinakamataas sa temperatura sa Metro Davao ay 34 degrees Celsius, 33 degrees Celsius sa Mikagayan de Oro City at 34 degrees Celsius sa May Zamboanga City. Sa Kalakhang, Maynila, ang araw ay lulubog ng 6.01 ng gabi at sisikat bukas ng 5.45 ng umaga. Huwag magpapahuli sa update ng pag-asa. I-follow If at tilay like ka aming X at Facebook account, DOST underscore Pag-asa. Mag-subscribe din sa aming YouTube channel, DOST-Pag-asa Weather Report. At para sa mas detalyadong informasyon, bisitahin ang aming website, pagasa.dost.gov.ph. At yan naman po muna ang latest mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica C. Torres nag -ulat.